good morning mga ka-farmers. Ka-Growers Beat Foliar Fertilizer. Nandito tayo sa San Pedro Apartado. Ayan, si Sir. Anong pangalan mo, Sir? Rod Ibo, sir. Rod Ibo. Ayan, nandito tayo sa kanilang sibuyasan. Actually po, hindi lang sibuyas yung tanim nila. Ayan, may pichay pa po dito. May kamatis. Ayan. Tapos may sitaw. So, nandito tayo ngayon para i-rehab po itong mga pananim nila dito. Kasi nakita natin, lalong-lalo na po yung sitaw nila kasi si Growers Beat 1000 plus, napakaganda yan. Oo. Ayan, tingnan nyo po, mayroon din silang ano dito, yan, tabako, yan, napapalibutan po ng mais. Kaya ayun, kailangan nila si Growers Beat dito. Para kasi si Growers Beat 1000 plus, napakataas po yung kanyang insect repellent. Tapos yun, ito'y parang multivitamins na rin po ng ating mga pananim dahil ang taas po ng kanyang NPK. Ayan, i-sprayan po ito. Ito mag-iisang buwan na kung titingnan po natin itong anong tawag dito, pichay nila medyo maliliit. Samantalang pag na-sprayan ng Growers Beat 1000 plus, 18 days, pwede ka na pong umani. Yan ang luwang po ng kanilang pichayan. Ayan. So nandito tayo ngayon dahil nakikita ni Sir itong sibuyas niya medyo medyo may mga nagtitwist. Yan, may mga harabas. Kaya nandito tayo ngayon upang turuan natin sila. Ayan. At yan, nag-avail po sila ng ating Growers Beat 1000 plus. Ayan. Ito, babalikan natin ito. Magiging model farm po natin dito sa San Pedro Apartado, Alcala po. Ayan mga ka-farmers, kung nais nyo po na kayo rin ay madalaw po namin, tumawag lang po kayo sa numero pong 0951-668-3456. Ulitin ko po, 0951-668-3426 pala. Opo. Ayan po mga ka-farmers, ang iyong lingkod, Marketing Director Joel Caburao. Ayan po, na nagsasabi, masaganang ani po sa ating mga ka-farmers. Ayan po, to God be the glory po. God bless us all. God bless the farmers of this land.